Hi mga inday mga dodong, so welcome to my vlog. It's me, Car TV, at ngayon, swerte ka kasi nandito ka sa channel ko. Kasi may ituturo ako sa inyo. Meron kayang nagtatanong sa inyo kung paano kaya nila ginagawa yung nag-screenshot sa YouTube. Alam niyo guys, parang may tutorial sila guys. So, yun ang ituturo ko sa inyo ngayon guys. Ito ang app na gamit ko guys, ilalagay ko lang dito guys. Available siya sa Play Store or sa iOS apps or available din siya sa Android of course. Android user ako wala akong iPhone, mahirap lang kami. So, let's go! Intro, pasok! Welcome to my channel, Carl TV Vlogs, at ngayon tuturuan ko na kayo kung paano i-download yung app na recorder para maka-upload kayo ng mga tutorial sa YouTube. So, kung Android kayo, pumunta kayo sa Play Store, at kung iPhone naman kayo, pumunta kayo sa App Store nyo or Safari, ano ba yan. So, search nyo lang guys, DU, para malaman nyo talaga guys, at recorder. Yan guys, yan. So, nandito na tayo guys, screen recorder, V-recorder, audio video, 2020 version. So, all-star siya guys, 5-star rating. So, maganda ang rating niya guys, maraming gumagamit sa app na ito guys. So, open nyo lang siya guys. Open, so makikita nyo nga guys, may recent na ako ng mga na-captured na video guys. Ito mga videos na record mo guys. So no image available. Ang ibig sabihin nito guys, maka-screenshot kayo sa app na ito. Settings at VIP, meaning din guys, hindi tayo pwede mag-cut ng mga captured video natin sa app na ito. So doon na lang tayo mag-cut sa editing app natin, kagaya ng mga CapCut, mga Filmora, etc. etc. So settings, para malaman nyo guys kung paano siya gamitin guys. Gusto naman i-stop ang recording nyo guys, i-push nyo lang yung dito guys, yung may count na nasa last. Ito guys, yung nagka-count guys, yung 13, 14, 15. So click nyo yan guys para ma-stop yung videos nyo at automatically lalabas na yan dyan sa mga recent captured videos mo. So yun lang guys, thank you for watching, and before you leave this video, give this video a thumbs up, and don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para ma-aware kayo sa mga next upload tutorials ko. So yun lang mga inday mo na daw. Bye bye, take care!